Maya Paldo, Pampanga, magandang araw, Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakaraang linggo. 6,000 kabahayan posibleng maapektuhan sa proposed flood control project. Dagdag na benepisyo, panawagan ng food delivery riders. Involvement ng magulang sa pag-aaral at iba pang aspeto ng buhay ng kanilang anak, isinusulong ng DepEd SDO Pampanga. Kababaihang nagkakaroon ng kamalayan sa kanilang karapatan, dumarami na ayon sa isang human rights advocate. At 1 billion pesos real estate project itatayo sa San Fernando. Aabot daw sa 6,000 bahay sa 6 na barangay ng San Simon, Pampanga ang posibleng maapektuhan sa proposed flood control project ng DPWH. Matatandang nauna nang nagpahayag ng pagtutol ang mayor ng kalapit na bahay ng San Luis na si Dr. J. Sagum sa nasabing proyekto at sinabing mas malaki ang perwisyong dala nito kumpara sa benepisyo. Para sa detalye, narito ang report. Pag-aralang mabuti ang social at environmental impact. Ito ang panawagan ng concerned citizen mula sa San Simon at dating kapitan na si Randy Flores ukol sa proposed flood control project ng Unified Project Management Office o UPMO ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Nauna nang naglabas ng pahayag sa media si San Luis Mayor Jason Sagum ukol sa proyekto matapos ang naglap na consultation meeting noong Enero. Kasama raw sa mga maapektuhan nito ay ang mga bayan ng Apalit, Arayat, Candaba, San Luis at San Simon. Doon sa proposed project ay gagawa ng panibagong dike sa kabila, no? Maliban sa Arnedo. So magiging dalawa na yung dike ng San Simon na nakadugtong sa San Luis. At ito'y ibig sabihin yung mga doon sa details niya, na yung mga kabahayan o mga struktura sa loob ng nasabing river control o dike ay mabubura sa mapa. Aabot daw sa 6,000 kabahayan sa 6 na barangay ng San Simon ang pwedeng maapektuhan nito. Tatamaan ng proyekto ang San Pedro, San Juan, San Jose, San Miguel, Santa Cruz at San Nicolas. Nitong January 28, nagkaroon daw ng pagpupulong ang alkalde ng bayan at ang DPWH. Ngunit hindi na iparating sa mga mamamayan ang mga naging usapin kaya't walang malinaw na impormasyon ang mga ito. Ano ba talaga yung stand ng LGU San Simon? Bakit nagkaroon na sila ng meeting nung nakaraan January 28 at yung karatig bayan natin nagkaroon din ng public consultation? Bakit yung mamamayan ng San Simon o yung mga other concerned agencies ng LGU natin ay wala pang kaalam-alam dito sa proyektong nabanggit? Maging ang vice-alkalde na si Dading Santos, wala raw impormasyon sa ipinapasok na proyekto sa kanilang bayan. Actually, nung muntala kay kami, kay Sangguniang Bayan, siyempre, yung Sangguniang Bayan, maksyon kami agad ken. Mulan dili, nano yung aksyonan mi. Magkonsulta kami karetang affected barangays. Siyempre, kailangan mi lang balo nung naning karelang sentiments about ketang river control gawa na ng DPWH. At from there, karelang desisyon, karetang akwaming sentimento, natural, kami magbasi. Uling ikami, miyalal kami, talagang ikaming boses na rin kaya kaming kabaden. Ayon naman kay Flores, ikinababahala rin nila ang posibleng epekto nito, lalo pat malaking bahagi ng kasaysayan ng San Simon ang mga nasabing barangay, dahil ito ay kasama sa mga unang bumuo sa bayan. Mga mamamayan natin, ang kabuhayan niya na halos doon ay mga magsasaka at saka mga professional at mga manggagawa, ganun. Ngayon, siyempre, i-relocate mo yan, saan mo dadalhin? Yung kabuhayan nila ay maapektuhan. Ganun. Ever since naman dyan na naka-residence dyan na sila nagugat mula sa mga ninuno nila, panahon pa ng mga naunang panahon. Kaya naman pakiusap niya, magdaos sana ng public consultation ng lokal na pamahalaan at tutulan ang proyekto. Ang bayan ng San Luis, kaya niyang i-oppose yun. Kung may mga
may mga nasa LGU na tumututol, bakit ang San Simon hindi niya magawa? O, paano kami mga ordinaryo citizen? Dapat na-elect sila para para protektahan yung mga mamamayan. Hindi yung dapat mag-lead sila, dapat i-lead nila yung tao para sa laban. Samantala, patuloy pa rin kinukuha ng CLTV 36 News ang pahayag ni Mayor JP Ponsalan ukol sa nasabing proyekto. Gayon din ang UPMO ng DPWH Central Office. Ngunit wala pa rin tugon ang mga ito hanggang sa kasalukuyan. Liana Canilaw, CLTV 36 News. 3 suspect ang naaresto sa magkakahiwalay na operasyon ng Nueva Ecija at Pampanga Police nitong February 18 at 19, 2025. Timbog sa ikinasang bypass operation ng pinagsamang pwersa ng mga otoridad ang 2 high-value individuals sa Barangay Valenzuela, Santa Rosa, Nueva Ecija nitong nakaraang Martes, February 18. Kinilala ng mga otoridad ang mga suspect na sina alias Lando, 32 anyos na isang tricycle driver, at si alias Bray, 35 anyos na isang traffic enforcer at parehong mga nakatira sa Cabanatuan City. Nahulihan ang dalawa ng aabot sa 50 gramo ng hinihinalang shabu na may estimated value na 340,000 pesos. Kasalukuyang nasa kustodiya ng mga polis sina alias Lando at Bray. Samantala, naharang ng Porac Police ang individual na sakay ng isang motorsiklong walang plate number sa isang Comelec checkpoint sa Barangay Santa Cruz nitong nakarang Miyerkules, February 19. Nagtangka pa anumunong tumakas ang suspect na kinilalang si alias Lon, 22 anyos, na residente ng Angeles City. Ngunit kaagad naman siyang nahabol ng mga polis at inaresto. Nakuha mula sa naturang suspect ang iba't ibang illegal items, kabilang ang 60 gramo ng high-grade marijuana kush na nakabalot sa 17 Ziploc bags at nagkakahalaga ng 60,000 pesos. Gayon din ng 10 disposable vapes na pinaghihinalang naglalaman ng liquid LSD na may halagang 10,000 pesos. Bukod pa rito, nakumpiska rin kay Eliaslon ang isang 38 kalibreng baril, cellphone at ang motorsiklo na ginamit ng suspect na hindi umano rehistrado ayon sa pulisya. Ang lahat ng nadakip na suspect ay sinampahan na ng mga kaukulang kaso. Isang unity walk ang isinagawa ng mga kandidato sa iba't ibang lokal na posisyon sa Angeles City nitong nakarang Sabado, February 15. Sinundan ito ng Peace Covenant signing para matiyak ang pagpapanatili ng kapayapaan sa nalalapit na pagsisimula ng kampanya at ng mismong halalan. Para sa buong detalye, magbabalita si Ashley Punzana. Pagpapalakas ng commitment para sa isang mapayapa at matapat na eleksyon. Ito ang pangunahing layunin ng Peace Covenant signing at Unity Walk na inorganisa ng Angeles City Police nitong Sabado, February 15. Bagamat magkakatunggali, maagang nagtipon-tipon ang mga political candidates ng syudad kasama ang kani-kanilang mga taga-suporta. Mula sa Museum for Social History o Pamintuan Mansion, nagmarcha ang mga grupo patungong Holy Rosary Parish kung saan naman sila pumirma ng Peace Covenant. Ang aktibidad ay nabuo umano bilang parte ng kanilang commitment na masiguro ang katahimikan at kaayusan ng nalalapit na national and local elections sa Mayo ayon kay Acting City Director ng Angeles City Police na si Police Colonel Joselito Villarosa Jr. Napakalaking bagay po nito sapagkat dito natin mapapakita na ang lahat po ng mga kumakandidato ay nagkakaisa sa iisang layunin. Ang layunin ay iisa lamang, ang kapayapaan. Ang maayos na kapayapaan, may integridad na eleksyon at sinisiguro ng bawat isa na magiging maayos po ang ating halalan. Lahat naman po ay nakita natin na sa Unity Walk at lahat po ay nakangiti, lahat po ay nagkakamay at lahat po ay pumirma. So sa kasalukuyan po ang Angeles City ay napaka-mapayapa. Kabilang sa mga nakiisa sa aktibidad ay sina Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lasatin Jr. na tumatakbong kongresista ng 1st District.
Ang kanyang kapatid at mayoral candidate na si 1st District Representative Carmelo John Lasatin II at ang makakaharap niya sa karera sa pagkaalkalde na si retired General Oscar Albayalde. Binigyang diin naman ng mga mayoral candidates na mahalaga ang pagtutulungan at pagrerespeto sa kanilang kapwa Angeleño para sa mas magandang kinabukasan sino man ang manalo sa kanilang dalawa. Manalo man, manalo tayo. Siyempre, this is our hometown. Kahit pangalagaan natin, tulong-tulong pa rin tayo sa ikauunlad ng Angeles City. Kasi alam nyo, kung nagtutulong-tulong tayo, economically, uunlad tayo. Marami tayong mabibigay na trabaho. I-promote natin ang magandang edukasyon, i-promote natin kalinisan, siyempre tulungan nyo ang city. So, we'd like to enjoy yung ating mga supporters and encourage them na maging mahinahon po tuwing eleksyon. Huwag po natin gawing personal ito. Dahil lahat po tayo may karapatan pumili na kung sino nating gustong mamuno sa atin, whether it's local or national. Present din sina re-electionist Vice Mayor Vicky Vega Gabigting, ang kanyang challenger na si dating Konsehal Amos Rivera, gayon din ang mga kandidato para sa City Council ng magkabilang partido at independent candidates, mga representante ng ilang religious groups at ng mga ahensya ng gobyerno. Ayon naman kay Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV Representative James Pasamonte, mas maganda kung ipapaskil din sa iba't ibang lugar sa syudad ang peace commitment na nilagdaan ng mga grupo. Magbibigay ito ng reminder to each and everyone. But the question is the sustainability kasi it's only February and then May pa yung election. So sana in between there will be some reminders again. When we say peace, it comes from different forms. And part of that piece is basically you follow rules and regulations provided by COMELEC. Hinimok rin niya na sana'y mas iharap ng mga kandidato ang kanilang mga plataporma para magkaroon ng kaalaman ang mga botante tungkol sa kanilang plano sa syudad at para maiwasan rin ang pagboto ng nakaayon lamang sa personalidad. Mandato rin umano ng PPCRV ang maging witness sa katapatan at kalinisan ng eleksyon. Samantala, ang bawat lagda sa Peace Covenant Wall ay saring umanong simbolo ng kahalagaan ng collaboration at accountability na naglalayong magbigay inspirasyon sa mga botante na pangalagaan ng prinsipyo ng isang demokratikong bansa sa pamamagitan ng tapat na pagboto. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Nagsama-sama ang mga food delivery riders sa San Fernando, Pampanga para sa isang Unity Ride. Ito'y para ipanawagan ng dagdag na benepisyo at pagkilala umano sa kanilang mga karapatan sa trabaho. Narito ang report ni Liana Canilao. Ngayong buwan ng mga puso, ipinakita ng 250 delivery riders sa siyudad San Fernando, Pampanga ang kanilang pagmamahal sa kanilang trabaho at kasamahan. Nagkatipon ng mga ito sa capital town at nag-ikot sa siyudad nitong umaga ng Biyernes, February 14. Layon daw nilang ipabatid ang kanilang panawagan ukol sa karapatan sa trabaho at dagdag benepisyo. Zero benefits po kami at ang aming nagiging lagay sa daan. Nasususpendi pa kami, even na madisgrasya kami, 2 days. To the extent, ma-off-board pa pagka hindi talaga nabigyan ng reason. Kaya sa ngayon, kailangan na po namin sigurong aksyonan ng mga bagay na ito para naman maiba ang sitwasyon sa panahon ito. Ang mga rider ay nagsisilbi raw co-partners ng kumpanya kung saan sila nagtatrabaho. Even co-partners kami, hindi naman kami aware sa hindi kami aware according sa mga kung ano ba yung mga contract, ano ba yung status, ano ba yung mga bilang co-partners. Alam naman natin ang ibig sabihin ng co-partners, kailangan aware sila sa business. Yun lang po. Hiling nila makuha ang nararapat para sa kanila kahit konti lamang. Maiparamdam namin yung pagmamahal din namin sa aming trabaho. Regarding doon sa mga full-time na fathers, pops, sa pagmamaneho. Binuhos na nila ang panahon nila rito. Halos 5 years na sila from the start hanggang ngayon. Isa rin sa mga nagpapakamot sa ulo sa mga rider ang problema raw sa scheduling ng deliveries.
Mayroon daw pagkakataon na walang naiuwi ang isang rider sa kanilang pamilya dahil sa zero schedule. Sa scheduling ang management, hindi po namin alam. Kung hindi, ang scheduling kasi, nangyayari po yon through apps. So ang scheduling, nagbibigay lang ng imagine, one time, big time, kumbaga. Sino makaka-accommodate nun? Sa dami naman ng mga riders, di ba? Kaya nasa improper, dapat ilagay sa proper. Samantala, patuloy pang kinukuha ng CLTV 36 News ang panig ng food delivery company kung saan nagtatrabaho ang mga rider. Nagpadala na kami ng email, subalit wala pa ring tugon hanggang sa kasalukuyan. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Nagkatipon ang mga miyembro ng PTA Federation sa DepEd SDO Pampanga nitong nakaraang Martes, February 18 sa Brenzy Giao Convention Center. Layo nitong iparating sa mga magulang ang kanilang obligasyon sa kanilang mga anak sa pag-aaral man at sa iba pang aspeto ng kanilang buhay. Para sa detalye, nagbabalik si Liana Canilaw. Kinikilala ng Department of Education o DepEd Schools Division Office o SDO Pampanga ang mahalagang katungkulan ng mga magulang, partikular na sa pag-aaral ng kanilang mga anak. Kaugnay nito, nagkatipon ng 1,200 miyembro ng Parents Teachers Association o PTA sa 19 na munisipalidad ng lalawigan. Kami po, partner po ng school, kami pong mga Parents Teachers Association ay tumutulong po para po sa kapakanan po ng estudyante, para din po maging magaan din po sa mga teachers. Kami po ay tumutulong sa school, lalo na po sa mga proyekto po. Kami po ay naglalaan o nagpa-fundraising para po makatulong sa school. Ang main goal po namin ay para sa bata, makatulong po sa mga estudyante. Ayon sa PTA Federation President na si Julie Ann Villaluz, hindi lamang sila nagiging ina sa kanilang mga anak, kundi maging sa ibang mag-aaral. At bilang din pong magulang at pinakamagulang po sa school, kami din po ay tumutulong din po sa ibang mga estudyante na nakikita po namin na nagkakaroon po ng mental health at ang mga kailangan din po natin gabayan. Ayon kay Corazon David, isang human rights advocate at Juris Doctor, kailangan nakagabay ang mga magulang sa lahat ng aspeto ng buhay ng bata. Halimbawa, aspetong pisikal. Dapat ang mga anak nila papasok sa paaralan, kailangan kumain. Pagkasa hindi kumain, pinagsisimulan niya ng bullying. Halimbawa, gutom yung grade 6, papasok sa eskwela, maghahanap ng grade 1, manghingikil sa bata para lang makakain at hihingi ng pera. Aspetong pisikal yan dapat ang bata papasok sa eskwela, malinis. Kasi pag madumi, hindi naligo, madumi, pinagsisimulan din yan ng bullying. Tatawagin siya, pangit, mabaho, mga ganon. Okay, aspetong physical yan. Gayon din umano sa aspetong sosyal, moral at iba pa. Ano't ano man ang kinahihin ng bata, ang bottom line, ang sinasabi ko, mayroong contributory fault ang magulang. Lahat ito ay fault ng magulang kapag sila ay nagkulang. Kanya sa mga high school ngayon, mayroong program ang DepEd, yung crime prevention program. Para yung mga bata naman, ang kakausapin natin para yung bullying at saka yung crime sa eskwela mabawasan. Samantala sa ilalim ng DepEd Order 40 Section 11, binibigyang mandato ang mga school head o principal na magdaos ng orientation para malaman ng mga magulang ang kanilang obligasyon. Ako po'y nananawagan sa lahat ng mga magulang, nagpapaaral man o hindi, tutukan po natin ang ating mga anak. Gabayan po natin, busugan po natin sila ng pagmamahal at kalinga. Turuan po natin sila na mayroong magandang asal kasi po reflection natin sila. Our children are our reflection, they are who we are. Ito na ang ikalawang pagkakataon na nagkaroon ng pagpupulong ang PTA Federation members sa lalawigan at DepEd upang pag-usapan ang problema ng mag-aaral sa eskwela. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Ibinagdiriwang tuwing Marso ang National Women's Month. Kaugnay nito, masayang ibinalita ng isang human rights advocate na marami ng kababaihan ng nagkakaroon ng kamalayan ukol sa kanilang mga karapatan. Para sa karagdagan detalye, narito ang report.
Marami ng kababaihan ang aware sa kanilang karapatan. Ito raw ang obserbasyon ng human rights advocate at Juris Doctor na si Corazon David. Dahil nga merong programa ang gobyerno all government offices must allocate 10% of their general fund intended for gender and development program and services. You know what? Since then, 1991 nagsimula yan, mula noon, kanya nga ang pangalan ng GAD, Gender and Development. Protect our women, and then dapat mayroong development. Naging malaking bahagi rin daw dito ang mga seminar at orientation na idinaraos ng iba't ibang grupo at ahensya ng gobyerno. Marami nang nakasampang kaso sa hukuman ng violation of Republic Act 9262. Ano yan? Yung marami, yung physical violence, economic violence. Kasi kapag ang lalaki may anak, meron siyang obligation to provide support. Failure to comply with that legal obligation, okay, pwede po siyang managot ng kriminal because that violation of 9262 is a crime. Crime means may imprisonment yan. Kanya nga po ngayon dahil kaka-seminar natin sa kanila, naging aware na ngayon. Mataas na ang antas ng awareness ng ating mga kababaihan ngayon. Kanya, Filipino women now are assertive of their rights. Kanya, totoo, ang GAD ay mayroong development. Para sa mga kababaihang nakararanas ng karahasan, maaari raw lumapit sa Violence Against Women and Their Children of Vauci Des sa barangay. Sa aking mga kapwa kababaihan, tayo po ay nilikha ng Diyos para mahalin, hindi po saktan. Kung tayo po ay biktima ng pananakit, kahit po nagkakamali ang babae, nagkamali po ang asawang babae, meron po tayong hukuman. Hindi po natin dapat nilalagay ang batas sa ating mga kamay. Kung kayo po, tingin nyo at ramdam nyo, kayo po ay biktima ng pananakit, o kaya pag-deprive ng inyong economic rights sa ama ng inyong mga anak, andyan po ang ating hukuman, huwag po kayong matakot. Sa kabila nito, patuloy pa rin ng iba't ibang grupo sa pagtindig upang tuluyang wakasan ang pang-aabuso sa kababaihan. Nito lang araw ng mga puso, February 14, nakiisa ang Gabriela sa pangunguna ni Representative Arlene Brosas sa libu-libong kababaihan para sa 1 billion Rising Dance protest. Ito raw ay pagpapakita ng hinagpis at pag-asa, galit sa sistema na patuloy na nagpapatahimik sa mga biktima at pagsiwata sa kultura ng karahasan. Batay sa datos ng Philippine National Police, aabot sa 8,055 na kaso ng violence against women and children ang naitala noong taong 2023. Samantala, ipinagdiriwang tuwing Marso ang Women's Month matapos pirmahan ni former President Cory Aquino ang Presidential Proclamation No. 227 noong 1988. Layo nitong magbigay daan sa paggunita sa kontribusyon ng mga kababaihan sa lipunan. Kasama si Liana Canilaw, Aisel Fernando, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap. At sa iba pang mga balita, abiso po sa publiko, magsasara ang Tulaok Overpass Bridge sa NLEX sa darating na February 24 bilang pagsisimulan DPWH sa proyektong pagpapataas sa nasabing tulay. Alamin ang buong detalye sa report na ito. Sisimula ng Department of Public Works and Highways DPWH Regional Office 3 ang pagpapataas ng Tulaok Overpass Bridge sa NLEX sa February 24, 2025. Bunso dito ng naranasang matinding pagbaha noong 2023, dulot ng bagyong Egay, Falcon at Habagat na nagresulta sa Carmageddon sa expressway. Dahil itinaas na ng NLEX Corporation ng kalsada sa San Simon, kailangang itaas din ng tulay ng 1.5 meters para sa ligtas na daloy ng mga sasakyan. Ayon kay DPWH Region 3 Director Rosaler Tolentino, may pondo na para rito sa 2024 national budget matapos ipag-utos si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay DPWH Secretary Manuel Bonoan na solusyonan ang pagbaha sa Pampanga at Bulacan. Kaugnay nito, pinapayuhan ng mga motorista na gumamit ng mga alternatibong ruta. Kung papunta sa MacArthur Highway, dumaan sa Santa Monica Road para sa light vehicles. Kung papunta naman sa Santo Niño, Tulaok,
dumaan sa Santa Monica Road. Sarado ang Tulaok Overpass Bridge sa lahat ng sasakyan, pero bukas ang Saluso Road Santo Niño side para sa local traffic. Hinihiling ng DPWH ang pangunawa ng publiko habang ginagawa ang proyekto para sa mas ligtas at maayos na daan. Angelica Cara, CLTV 36 News. Ngayong buwan ng mga puso, hindi lamang dapat ang ating mga inibig ang ating inaalala kundi maging mismo ang ating mga puso. Yes, you heard it right mga kabalen. Naglabas po ng paalala ang Department of Health Central Luzon kung paano nga ba makakaiwas sa mga cardiovascular diseases. Kung ano-ano ang mga health tips na ito, alamin natin sa ulat ni Ashley Punzalan. Bukod sa Araw ng Mga Puso, pinagseselebrahan rin sa bansa ngayong Pebrero ang Philippine Heart Month. Kaya naman paalala ng mga eksperto, huwag kalimutang piliin ang sarili at alagaan ang mga puso. Kaugnay nito, layo ng Department of Health o DOH, Central Luzon Center for Health Development o CLCHD ang mapalawig pang lalo ang kaalaman ng publiko ukol sa mga dapat gawin upang maiwasan ang mga cardiovascular diseases o CVDs. Pero ano nga ba ang mga CVDs? Ito ang mga sakit ng puso at mga daluyan ng dugo kagaya ng heart disease, heart attack, stroke, heart failure o arrhythmia. Ayon sa DOH Central Luzon, natukoy ang mga CVDs bilang top mortality cause o nangungunang sanhi ng pagkasawi ng mga taga Central Luzon. Katunayan, patuloy ang pagtaas ng death rate mula sa kaso ng mga CVDs mula 2019 hanggang 2023 at sa taong 2024 lamang naitala ang mahigit 13,000 deaths sa rehiyon dahil sa CVDs. Pero hindi lang ang mga taga Central Luzon ang madalas tamaan ng CVD ha? Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority, 19% ng total number of deaths noong 2023 ay dahil sa mga nasabing sakit. Anong gagawin? Ayon sa DOH, maaaring maiwasan ang mga sakit na ito kung magkakaroon ng healthy lifestyle. Paalala ng ahensya, huwag manigarilyo o gumamit ng smokeless tobacco, maging physically active, kumain ng tama at masustansya, at panatilihin ang tamang timbang. Dapat din umanong i-monitor at ingatan ang blood pressure. Iwasan ang matadamang pagkain na sanhi ng mataas na cholesterol levels at gayon din ang mga matatamis na nagpapashoot up sa blood sugar. Ayon sa Senior Health Officer ng DOH CLCHD Non-Communicable Diseases Cluster na si Agnes Alipio, hindi biro ang pagkakaroon ng sakit sa puso. Ang sakit sa puso ay walang pinipiling edad o kasarian. Dapat ay mayroong tamang pag-aalaga at tamang disiplina para manatiling malusog ang puso natin. Dagdag ni Alipio, prevention is better than cure. Ang pagbabago umano sa diet at lifestyle pa rin ang itinuturing na pinakamainam na paraan upang maiwasan ang pagkakaroon ng heart diseases. Anya, puso muna ang piliin ngayong Heart Month. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Patuloy na isinusulong ng Angeles City LGU ang sustainability at public health sa syudad. Bunsod nito, 2 bagong pasilidad ang nakahandang maging bahagi ng efforts ng gobyerno. Para sa detalye, narito ang report. Patuloy na ipinatutupad ng Angeles City LGU ang mahigpit na solid waste management upang protektahan ang mga daluyan ng tubig sa lungsod. Pagpapakita ito ng kanilang dedikasyon sa sustainability at pagsiguro sa kalusugan ng publiko. Kaugnay nito, isang bagong transfer station sa syudad ang nagsimula ng mag-operate nitong Miyerkules, February 12. Layunin nitong mabawasan ang garbage buildup sa mga pangunahing kalsada at pagpapalakas ng collection efficiency. Ayon kay Environmental Management System OYC Francis Pangilinan, ang transfer station ay nakatutulong din sa pagbawas sa travel time ng garbage trucks upang mas maraming beses pa silang makapagronda. Suportado rin ng station ang no segregation no collection na patakaran na naglalayong itaguyod ang mas magandang recycling at pagkuha ng basura habang minamaximize ang mga resources ng lungsod. Bukod pa rito, nakatakda na rin ang Angeles LGU na tapusin ang kauna-unahang city-funded wastewater treatment facility nito sa Pampang Public Market pagsapit ng Marso. Layunin ng proyekto na gawing reusable at malinis ang wastewater para mabawasan ang polusyon at mga sakit na dulot ng maruming tubig. Ang nilinis na tubig ay magagamit sa agrikultura, industriya at paglilinis. Kasama si Adeline Kakbay, Narizaman,
CLTV 36 News, intern. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap. At sa iba pang mga balita, magpapasok ng mahigit 1 bilyong pisong investment ang panibagong real estate development na isasagawa sa City of San Fernando. Para sa buong detalye, narito ang report. Aabot sa mahigit 1 bilyong pisong investment ang ipapasok ng isa sa mga leading real estate developer sa bansa dito sa City of San Fernando, Pampanga. Inihayag kamakailan ng Century Properties Group o CPG ang pagpapalakas ng kanilang portfolio sa labas ng Metro Manila matapos ilunsad ang panibagong proyekto ng kumpanya sa Azure North Estate. Ang second phase ng development sa Azure North ay kinabibilangan ng 4 na mid-rise residential towers. Sinimula na ngayong buwan ng Pebrero ang itinatayong 12-story Mykonos mid-rise tower na inaasahang makukumpleto sa kalagitnaan ng 2027. Magkakaroon nito ng studio at 1-bedroom units, 24/7 security at iba pang amenities. Bukod dito, magkakaroon din ng water park na may mga slides, play park at green spaces para maengganyo ang komunidad na mamuhay ng masaya at payapa sa nasabing lugar. Actually, Monaco, Bali, and Barbados are almost sold out. That's why we are launching a new phase. Given the demand and ang mainit na pagtanggap sa amin ng mga Kapampangan dito sa San Fernando, nag-decide ang Century Properties na mag-launch ng bagong phase at magdagdag ng mas maraming pang amenities for people to enjoy. Maliban sa residential use, pwede rin umanong magamit ang investment sa Azure North sa ibang paraan at karamihan ng kanilang mga kliyente ay mga millennials at mga Gen X. It depends on your need. So for example, if you're still working abroad, gusto mong mag-ipon, bilhin mo yung property, parent out mo muna. And then when you come back home, then tirahan mo na siya. So that's actually a good decision to make. If you're not yet ready to live in it yet, so you're working abroad pa, which marami sa ating mga Filipinos na nagtatrabaho pa. So sa mga Kapampangans natin, mga OFWs, and even our buyers from Metro Manila, if you would like to invest in Azure North, napakagandang property investment if you want to invest for leasing income or even as your own residential space. Napakalapit na niya sa Metro Manila. Jody Dizon Mercado, CLTV 36 News. Inilatag na ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang kanilang pinalawak na benefit packages. Kasabay ito ng pagdiriwang ng ika-30 anibersaryo ng ahensya at National Health Insurance Celebration. Magbabalita si Aisel Fernando. Sa kabila ng hindi pagtanggap ng subsidy mula sa 2025 national budget ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth, pinalawak pa rin ng ahensya ang kanilang benefit packages ngayong taon. Ito ang ibinahagi ni Henry V. Almanon, Acting Vice President ng PhilHealth Region 3 sa unang episode ng Kapihan sa Bagong Pilipinas ngayong Martes, February 18. Inilatag ito kasabay ng pagdiriwang ng ika-30 anibersaryo ng PhilHealth at National Health Insurance Celebration. Kabilang sa mga pinalawak na benepisyo, ang Outpatient Emergency Care Benefit. We are not paying for this before, and so recently, true to our promise to expand and introduce new benefit coverage, we have this Outpatient Emergency Care. But for now, we are going to pay for every type of medical or surgical services provided in the emergency room. So, hindi na po problema ang ating mga kababayan kung sila po ay may emergency. Sakop na rin ng PhilHealth ang physical medicine, rehabilitation at assistive devices. Kabilang ang rehabilitation sessions, laboratory at diagnostic test, gamot at mobility aids. Kasama rin sa bagong benepisyo ang pediatric optometric services para sa mga batang may edad 15 pababa na sumasaklaw sa eye assessment at visual prescriptions. We introduced a very new and pediatric optometric services for children.
So covered na po yung services for children ages 15 years below, no? That includes assessment of the eye and visual prescriptions. Isa rin sa pinakabagong benefit package ang preventive oral health services in primary care. Pasok dito ang dental cleaning, tooth extraction at iba pang dental services. For 1 year po, parang 2 visits po siya. Dahil lagi namang 6 months, every 6 months po yung oral prophylaxis eh. So, first and second visit po for 1 year. 1,000 pesos po for the whole year po. And we can avail of this package po sa ating mga consulta providers po. And then, dapat lang po magparehistro para ma-avail po nila yung oral health benefit package nila. And for standalone naman po na dental clinics, kailangan lang nilang magpa-accredit sa PhilHealth kung prefer po natin doon and makipag-partner po sa isang KPP or consulta provider po. Sinisiguro naman ni Almanon na may pagpapatuloy nila ang pagbibigay ng serbisyo sa mga Pilipino sa ilalim ng pamumuno ng bagong presidente at CEO ng PhilHealth na si Dr. Edwin Mercado na naitalaga noong February 4. We are very enthusiastic and excited and looking forward for more new and expanded benefit under our new President and CEO, Dr. Edwin Mercado. Para sa iba pang impormasyon tungkol sa mga benefit package na handog ng PhilHealth, maaaring bisitahin ang kanilang Facebook page at official website na www.philhealth.gov.ph. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Muling binuksan ng isang creative space sa Angeles City nitong nakarang linggo, February 16. Ito ang Culture Shack 2.0 na nagtatampok sa obra ng iba't ibang Kapampangan artist. Nagsisilbi rin itong avenue para sa mga local merchant na nag-o-offer ng iba't ibang produkto. Narito ang report. Angeles City is not just about sex tourism. Ito umano ang nais pabatid ng isang arts and culture hub sa loob ng Sandra Mall sa Angeles City, ang Culture Shack. Most of you may not have known meron pong Culture Shack dati. So Culture Shack was born in 1995 in response to yung parang growing sexual tourism dito sa Angeles. Nagsanib puwersa ang iba't ibang grupo at individual upang muling buhay ng nasabing santuaryo ng local artists. At nitong linggo, February 16 ay binuksan na nga ang Culture Shack 2.0. So, after conversations with mga kabataan, naisip nila na i-divide yun. Hence, Culture Shack 2. So, as you may well see, this is still a work in progress. So, medyo mainit, but we wanted to welcome everyone already and to say that you have a community where you can display your artistry and where you can find culture. Bilang bahagi naman ng selebrasyon ng National Arts Month, isang fundraising art exhibit ang binuksan dito na nagpapakita sa obra ng iba't ibang Kapampangan artists. Kasabay nito ang Nungnang at Flea Market and Pop-Up Bazaar kung saan 11 merchants ang nagbida ng kanilang handcrafted goods at delectable food. Nagkaroon din ng live performances. Samantala, ang 10% ng art sales ay mapupunta sa Culture Shack 2.0 bilang suporta sa pagpapaunlad ng isang inclusive creative space. Liana Canilaw, CLTV 36 News. At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News, para sa karagdagang detalye maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Sa X o dating Twitter, at CLTV36, sa Instagram at CLTV36 Official, at sa aming TikTok at CLTV36 Official. Kung nais yung balikan ang mga programa ng CLTV36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV36 nationwide via Signal Channel 115
at sa ating 38 cable partners. Kasamang buong puwersa ng CLTV 36. Ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat